Hi guys, nag-polish ako ng silver. Ito ang pinakamahirap kasi marami siyang design. Kaya gagamitan ko siya ng brush. Pagkalagay ko ng cream, tapos iba-brush ko siya. Kasi didikit yung mga cream sa niya, sa mga design. Kaya kailangan siyang may brush. Kaya ganito ako magpo-polish ng silver. Hirap din kasi maraming design.